Magandang araw sa inyong lahat. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano natin gamitin itong ating offline e-loading machine powered by Fox e-loading system. So ito yung ating machine. So ito yung kanyang bill acceptor. Ito naman yung kanyang coin acceptor. So pwede tayo dito mag-load ng dito yung GOMO natin na coming pa, GSAT, Kuryente Load, Globe, TM, Sky, Cherry Prepaid, Smart, TNT, cash in ng GCash, pwede up to 1,000 pesos. Sun, Signal, ipins ng games. So ito yung mga pwede nating i-load dito. Ito yung mga produkto na pwede nating uh, gamitin dito sa ating offline e-loading machine powered by Fox e-loading system. So ngayon ipapakita natin sa inyo kung paano mag-load dito. Pinakasimple, madali lang. Parang ano lang, parang pa-easy-easy lang. So halimbawa, mag-ano tayo, mag-cash in tayo ng GCash. Ipapakita lang natin sa inyo kung paano i-operate, ano. Pindutin lang natin yung cash in. Then halimbawa, yung cellphone number natin. Then enter. So ito ngayon yung pwede nating pagpipilian na mga cash in ng GCash. So halimbawa, piliin natin yung 1,000 pesos. So ito ho, pindutin lang ho natin. So sa 1,000 pesos, ang babayaran natin is 1,021. So pwede nating i-edit yung markup natin, pwede nating bawasan. So ang gagawin natin ngayon, so ano na siya, magbabayad na ho tayo. So subukan natin yung 1,000 pesos. So i-insert lang ho natin dito sa bill acceptor. Ayun. So hintayin lang natin na na lalabas yung 1,000. Pag mataas kasi na bill, medyo matagal kasi binabalidate nyo pa yung pera. Ayun. So kulang pa ho tayo ng 21 pesos. So ngayon, hulugan ulit natin ng 20 pesos. Ayun. Ayun. So kulang pa ho tayo ng piso. So piso na lang ho. So dito naman natin uhulog yung piso natin sa coin acceptor natin. Ayun. So magrereklamo ho ito kasi walang laman yung ating load wallet. So sinusubukan lang ho natin, pinapakita lang natin sa inyo kung paano ho gamitin. So maya-maya magrereklamo ho ito. Ayun. Load wallet insufficient, please report to window owner. So ibig sabihin walang laman yung load wallet natin. So ngayon susubukan naman ho natin mag-load ng Smart. Pindutin lang yung logo ng Smart, then enter your number. Ito talagang pwede nating lagyan ng load. Kasi mahirap sa GCash pag practice tayo ng practice. Medyo malaking halaga. So, enter natin. So, ito ho yung mga
promos ng Smart na pwede nating pagpilian. So, halimbawa, regular load, pindutin lang natin yung regular load. Ayan. Then, yung amount, halimbawa, 10 pesos. Then, enter. So, since na yung niload natin, iloload natin is 10 pesos. So, yung babayaran ho natin is 13 pesos. So, huhulugan ko ng ng 15 pesos. So, bali, hindi ho nagsusukli ito. So, may remaining balance pa tayo mamaya na 2 pesos. So, ayan na ho. Processing transaction. So, hintayin lang natin. So, ito na ho, yung load natin na 10 pesos. Pumasok na. So, may balance pa tayo na 2 pesos kasi yung inulog ko kanina is 15 pesos. So, sa susunod na pag load natin, makikredit yung balance natin na 2 pesos. So, ganun lang ho kasimple gamitin itong ating offline e-loading machine na powered by Fox e-loading system. Saka may makulit na pusa. Maraming salamat ho.